Alright, uh, magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning po. Parang hindi kayo masaya. Good morning po. Alright, maraming salamat po. So, uh dako na tayo sa ating uh, uh Bible class, ano po. At uh, ngayon po ay uh, uh, mahigit isang linggo na, ano, ang uh, conflict uh, in Israel, ano po? at uh, tayo po ay patuloy na nananalangin na uh anang magwakas ang uh, digmaan ano po sapagkat uh, sa ngayon I don't know of the exact number but uh, I think about uh, more than 300 uh, uh or 3000 uh, uh, people have been slain ano po uh, from both sides at uh, Uh, maraming mga napapabalita na mga uh, uh, terrorism acts na naganap ano po uh, merong uh, buntis na uh, biniak ang tiyan ano so uh, uh, destroying bo both uh, the or uh, killing both uh, the fetus and the mother at uh, meron pang uh, mga napabalita na may mga natagpuan, mga beheaded na mga infants. Ano po? At, uh, uh, meron doon na isang, uh, uh, kasi ano yan eh, parang may fist na nagaganap at uh, uh, pinasok nila at uh, uh, pinagbabarel. Ano po? So, walang nakahanda. Ano. May mga uh, rape din na naganap. Ano po? Actually, uh, Uh, hinahanap ko yung evidence pero uh, according to the news uh, there was a foreigner I think uh, uh, a German female na was raped ano? at uh, uh, pinagala sa kalusada uh, uh, wala yung uh, saplot uh, pambaba ano? at uh, yung mga rape victims ay talagang uh, bleeding from the crotch. ano uh, Talagang natutuwa pa sila doon. No? At uh, sa ngayon nga, ay medyo uh, tinutuligsa ang uh, IDF, ang Israeli Defense Force, sapagkat uh, uh, sa kanilang all-out war against Hamas, ay uh, may mga... Uh, uh civilians na nadadamay uh, it wasn't uh, the intention of uh, the israelis uh, sapagkat uh, talagang ang uh, mga terorista ay uh, nagkukubli uh, uh, sa likuran ng mga civilian ano kung saan na uh, uh, maraming tao ay nandoon sila no kanya uh, ang mga ang uh, IDF bago umatake ay nagbibigay ng mga warnings ano later on uh, binabati ko sang uh, uh, IDF sa pagkata uh, merong isang hospital na uh, kinakanlungan ng mga uh, militant uh, terrorist group na uh, gusto nilang bombahin. ano kanya nagbigay sila ng warning na Uh, lahat ay, uh, ng uh, uh, mga civilian ay umalis. ano uh, pero ang basa ng iba ay uh, it is a death sentence doon sa mga uh, may karamdaman at saka sa mga ano yung hindi nila kayang uh, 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 ilikas ang kanilang sarili so yung mga ganyang mga bagay mga kapatid are beyond our control at uh, alam natin na there is only one person who is in total control and that is the god of israel himself ano po kanya tayo po ay uh, walang magagawa kundi ipanalangin na lamang ano po uh, binago ko ang aking uh, uh, profile pic ano po at uh, uh, ako ay nagpapahayag ng uh, pagsuporta na Uh, ang ginagawa ng Israel na pagtatanggol sa kanya sarili. Hindi lang pagtatanggol, kundi yung kanyang attempt uh, to eradicate Hamas is their right. Ano po? Bakit? Sapagkat ngayon, ang mga anti-Israel ay uh, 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 nagkakaroon din ng kanilang mga uh, petition ano po, na uh, calling for Peace so called pero yung kanilang uh, peace ay uh, kung inyong babasahin ay uh, ang gusto nila talaga mangyari ay uh, to eradicate uh, Israel from off the map ano po so talagang uh, it is a anti uh, uh, Israel uh, uh, campaign ano po now uh, ngayong umaga ay titingnan lamang natin ano ba ang uh, uh, pinakaugat ng nangyayaring ito sa uh, Israel? Ano, sapagkat kung meron tayong uh, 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 pinagbabatayan ng nagaganap ay uh, kahit paano ay maiibsan ang ating mga uh, pagkatakot at uh, alalahanin. Ano po? Uh, buksan ninyo ang inyong Bible uh, sa Exodus chapter 23. Ano po? So Exodus chapter 23 Uh, alam natin 'yan, pamilyar tayo, no. Exodus 19 was uh, the background uh, before the giving of the law several uh, times na atin na po napag-aralan ang uh, uh, background uh, why uh, God uh, uh, gave uh, Israel the law, ano po. Now uh, uh, ang uh, batas na ibinigay ng Panginoon sa Israel ay isa sa kanilang naging uh, uh, pinaka peculiarity ano po ang Israel ay hindi magiging Israel kung wala ang uh, batas ano po so tingnan po ninyo sa Romans chapter 3 Romans chapter 3 uh, uh verses uh, 1 and 2 uh Romans chapter 3 verse 1 and 2. Bago natin basahin ng uh, Exodus uh, chapter 23 ano? Sabi rito, uh, what advantage then had the Jew or what profit is there of uh, circumcision? Ano po? So ano ba bakit may bakit uh, bukod-tangi ang uh, uh, Israel? Sabi diyan sa verse 2, much in every way, chiefly, primarily because that unto them were committed the oracles of god. Kanya nga sa pinag-aaralan natin na talagang uh, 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 in ancient time ano po na talagang uh, uh, mula pa sa panahon ni uh, Abraham ano talagang layo na ng Panginoon na uh, he will bless uh, all nations of the world through Israel ano po Uh, kung uh, inyo pong uh, titignan ang uh, plano ng Panginoon sa Genesis chapter uh, uh, 12. Tingnan po natin, Genesis chapter 12. Uh, actually, ito pong pinag-aaralan natin ngayon ay uh, uh, ngayong umaga lang uh, uh, nandito na ako sa ating auditorium na mag-decide mag ako na Uh, ating pong talakayin ito, ano po. So, uh, look at uh, chapter 12 ng Genesis, uh, verse 1. Now the Lord uh, had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred, and from thy father's house unto uh, a land that I will uh, show thee. Yun land po dyan ay yung promised land, ano po. The land of Canaan. Na ngayon, yan yung tinatawag na Palestine. Yung region na yan, ano po. So, uh, kanya, kung talagang pag-aaralan natin, ang Bible ay, uh, there is no Palestine. It's only Israel. Ano po. Uh, kiniklaim lang yan ng mga uh, hindi dapat taga dyan. Ano po. Yan ay lugar lupa na ipinangako ng Panginoon uh, sa Israel. Genesis chapter 12. kanya ano po yan. Uh, uh, that land has been promised to Israel by a covenant uh, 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 of God uh, with uh, his nation. Look at uh, uh, verse 2. And I will make of thee a great nation. Okay? Mula dyan sa lugar na yan, kanaan, uh, promised land, Palestine, I I will make thee a great nation. And I will bless thee and uh, make thy name great and thou shalt be a blessing. So, blessed to be a blessing. Yan ang sinasabi natin na principle. Actually, totoo yan. Uh, uh, primarily, para sa Israel. Ano po, pero na-apply din natin yan. Ano po, sapagkat uh, uh, hindi naman pinalitan ng church ang Israel, pero Uh, kung paanong nag ang Panginoon through uh, Israel in the Old Testament prior to the death of Christ, ay uh, ganun din ang uh, dealing ng Panginoon through the Church. Ano po? Look at verse 3. And I will bless them that bless thee, and curse him that curseth thee, and in thee shall all families of the earth. Okay? So, yung families dyan na ay uh, Uh, ibig sabihin ay uh, nations, sapagkat uh, sa bawat pamilya ay nagmula ang isang bansa. Mula kay Abraham, eh ano pa nga siya, baog pa nga. Ano? Uh, uh, impotent, ang sabi na Bible, baog ang kanyang asawa, pero uh, walang imposible sa Panginoon. So, uh, uh, from families ay uh, uh, ipinanganak ang mga bansa. Kanya noon, pagkakataon, uh, at uh, through uh, uh Isaac ay uh, sabi ng Bible ay uh, nagkaroon ng uh, uh kambal sa sinapupunan ng kanyang asawa ano uh, Jacob and Esau okay yun ay panahon na kusaan ang Panginoon is looking for a father of a nation Israel ano pa kanya uh, si Jacob ang uh, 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 nakatakda na talaga yon ano po kanyang uh, uh, kung hindi nakialam ang uh, uh, nanay ni Jacob at saka si Jacob na dinaya nila si Iso, wala sanang ano wala sanang uh, uh, alitan dun sa dalawa. Ano? kanya tumakasi si uh, Jacob na nyo. pero sa kanyang pagtakas ay uh, napunta siya sa kanyang uncle na si Laban at tuon niya na uh, Uh, kuha yung kanyang dalawang asawa. okay? Uh, ang gusto niya ay si Rachel pero uh, sa unang uh, uh, pitong taon na kanyang paglilingkod ay hindi pala pwedeng uh, uh, ibigay sa pag-aasawa yung uh, uh, bunso kundi yung panganay. So si Leah naglingkod ulit siya ng panibagong uh, pitong taon para makuha si uh, uh, Rachel. So ang makikita natin na uh in the sovereignty of god ay uh, talagang uh, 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 uh meron siyang nakatakda at uh, alam niya kung ano ang mangyayari uh, kahit na yung alam niyang mangyayari ay hindi mangyari you no know? so uh, uh, nakita natin na uh, si jacob ay uh, naging uh, uh ama ng uh, bansang uh, Uh, Israel. So balik tayo ngayon sa uh, panahon uh, ni uh, Moses. na saan ay uh, eto na ano uh, binibigyan na ng uh, Panginoon ng uh, uh, batas ang uh, Israel. Bakit ibinigay ang batas? Sapagkat so, uh, to show the world that uh, Israel is above all nations. Ano po? 'Di diba sabi do anong advantage sapagkat sa kanila ibinigay ang batas. Ano po? Sapagkat uh, uh, kung sila ay walang pagkakaiba sa mga existing nations during the time, ay uh, magiging uh, unfair ang Panginoon. Bakit uh, gano'n na lang ang pabor niya sa Israel? Ano po? So hindi naman niya pinili ang Israel uh, without a responsibility. Kanya nga yung batas na binigay ay uh, hindi lamang para bitbitin sa ark of the covenant sapagkat nandoon yung uh, two tablets of stone, kundi lahat ng mga ipinag-utos ng Panginoon ay eh, dapat nilang sundin. Ano po? The law was to be obeyed, ano? So, uh, nakita natin Acts 19 Aro, Exodus 19 was the condition prior to the giving of the law. The Lord was reminding them of uh, the grace uh, that uh, uh, were uh, uh, they used to be Ano po? so ngayon uh, yan panibagong dispensation kanya nga makikita natin from the uh, covenant or promise ang period ni Abraham tapos na yon uh, sila ay uh, hanggang sa uh, pagkakaalipin sa Egypto. so yan ang covenant ng ano yan yung period ng dispensation of uh, the covenant or promise mula kay Abraham hanggang sa uh, pagkakaalipin sa uh, Egypt and then uh, pumasok ang panibagong dispensation ay uh, uh, yung tinatawag na law the law that was given to Moses saan nagsimula yon uh, from uh, uh, their bondage in Egypt deliberance hanggang sa sila ay uh, uh, on the way to the promised land ano po kanya nga makikita natin uh, very consistent 'yan sa turo natin na bakit uh, ano ba yung uh, dispensation and dispensation is house rules ano po sa bawat dispensasyon ay uh, nandoon ay uh, kung paano ang Diyos magdi-dispense uh, ng kanyang katotohanan uh, mula sa so kanyang salita at uh, kung paano i-dispense ang kanyang pagkapala sa buong mundo. Now, ang utos ang prevailing uh, uh, commandment during uh, uh, covenant with uh, uh, Abraham, ay uh, 'wag silang uh, babalik o 'wag silang papasok ng Egypt. Kasi dadalhin sila sa Promised Land. ano pa So, uh, uh, makikita natin na it has been uh, uh, broken. ano So, si Abraham ay uh, nag-attempt uh, during uh, famine in the land uh, to seek refuge sa Egypt. Sapagkat so, yun ang sabi, huwag kayong pupunta sa Egypt. Uh, trust in the Lord as He leads you to the Promised Land. Hindi lang siya, kundi pati yung kanyang anak, si Isaac. Ginaya pa yung pamaraan, ano po. So, uh, uh, dinala naman sila, pinabayaan sila ng Panginoon na uh, magpunta sa Egypt. Ah, gusto dyan, ha? O oh, sige, di dyan kayo. So, hanggang sa uh, sila ay uh, naging alipin for 400 years. At uh, uh, after 400 years, ay sabi ng Panginoon, it's time to go out. So, panibagong dispensation. Okay. Kaya makita natin, dispensation ay house rules. Uh, pag na-break 'yon, ay nandoon yung penalty. Anong penalty? From uh, uh, the period of uh, uh, Abraham ay ang kanilang pagkakaalipin. 400 years 'yon, okay? 'Di ba? Pinahirapan sila dahil mayroong paraon na hindi nakakilala kay Joseph. So, uh, pagkatapos sa sila ay maparusahan ay uh, uh, panibagong dispensation. Ano ngayon ang dispensation? The dispensation of the law. So uh, binigay ang uh, batas na ito ay uh, sabi nila ay uh, kanilang susundin ang lahat ng itatagubili ng Panginoon. So ibinigay ng Panginoon hanggang uh, Exodus chapter 23 ay part pa rin ito ng discussion of the law. Okay, tingnan niyo Exodus chapter 23 verse 20. Ano pa? So huwag niyo kakalimutan this is the period or the dispensation. Pag sinabing dispensation, hindi lang period of time. Kung hindi, ang tinatalakay dyan ay yung manner kung saan ay dinidispense ng Panginoon. Kaya dispensation, dispensing, uh, yung kanyang katotohanan at saka yung kanyang uh, a blessing uh, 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 to uh, uh, Israel and uh, the nations of the world. Look at verse 20. Exodus chapter 23 verse 20. sabi ng Panginoon, Behold, I send an angel before thee. Ang kagandahan, uh, uh, pag ang Panginoon ay nanguna, na parati siya nasa unahan. Okay? An angel before thee. Okay? Kanya nga makikita natin uh, sa aklat ni Joshua nung uh, sila ay tatawid sa Jordan River ay the Ark of the Covenant goes before them and pa sapagkat the ark of covenant represents uh, uh the presence of God. Parating ganon, ano nung diniliver sila ng Panginoon uh panahon ni Moses out of uh, the bondage in Egypt. Ay sabi na Bible, God is in front of them, beside them and behind them, alright So uh, ganyan nakadakila at uh, uh, uh ka kabait ang ating Panginoon. Sabi diyan to keep thee in the way. Bakit nasa unahan sa ang ang angel o yung presensya ng Panginoon? Sabi doon, to keep thee in the way and to bring thee into the place which I have prepared. Ano yung place uh, which the Lord that prepared? 'Yun yung sabi ng Panginoon, get thee uh, uh, out of thy country unto a land, okay? So 'yun yung promised land. 'Yun yung Canaan, uh, land of Canaan. Uh, the land uh, flowing with milk and honey na uh, sa paglipas ng panahon sa panahon nating ngayon ang tinatawag nating Palestine are you with me so lahat 'yan kasama ang Iran dyan, ano lahat 'yan ay uh, uh, sa uh, Israelian okay uh, the place uh, pakiguhitan po niyo ano? the place uh, uh, which i have uh, prepared for Uh, the nation na uh, uh, Israel verse 21 beware of him of whom of the angel that is going before them sabi diyan obey his voice provoke him not for he will not pardon your transgression for my name is in him sapagkat presensya nga ng Panginoon yun. ano po so uh, uh sundin nyo lang siya ano wag kayong uh, Uh, magiging disobedient. Verse 22, But if thou shalt indeed obey his voice and do all, some or many, do all, all right, and do all that I speak, then I will be an enemy unto thine enemies. Yan ang pangako. Pagka kayo ay sumunod sa lahat ng aking sinasabi, ang lahat ng inyong kaaway, kaaway ko. Aba, eh, di ibig sabihin, kakampi ang Panginoon, di ba? Okay? So, di ba, sabi ko sa inyo, hindi napalitan ng church ang Israel. Pero, uh, ito, eh, makikita natin na uh, pangako rin ng Panginoon sa church. Sa Romans chapter 8, sabi ng Panginoon, if God be for us, who can be against us? Kung kakampi natin ang Panginoon, aba, eh, eh, eh uh, lahat ng lumaban sa atin, tapos. Ano? So uh, so I will be an enemy unto thine enemies and an adversary unto thine adversaries. Okay? So maliwanag na po sa inyo Unti-unti ano? nagliliwanag. Look at verse 23. For mine angel shall go before thee and bring thee into the Amorites and the Hittites and the Perizzites and the Canaanites and the Hebites and the Jebusites and I will cut them off. Yung mga pangalan na yan, eh yan yung mga pangalan ng mga bansang nag occupy Hindi pa sila nakakarating sa kanaan, hindi pa sila nakakapasok sa promised land. Nando doon na yon. Are, are, you with me? Kaya sinasabi sabi ko, yung Canaan, yung promised land, is an inhabited land. Hindi yun, ano, hindi yun lupa na walang nakatira. Merong nakatira, pero, sabi ng Panginoon, I will cut them off. Kasi nga, para sa inyo Alright? So, yan ang sinasabi ng Bible. Uh, tingnan lang natin ang sinasabi ng Scripture. I don't want to go ahead of the Scripture. Look at verse 24. Thou shalt not bow down to their gods, nor serve them, nor do after their own works, but thou shalt utterly overthrow them. So, makikita natin, Uh, God uh, wants to establish a partnership with these people. Ever since, ano po, talaga namang uh, uh, even uh, doon pala sa Garden of Eden, kitang-kita na natin ang plano ng Panginoon. That the Lord wants to establish a love relationship with this creature. Ano po. At ang love relationship na yan ay mamamanipest sa ating pagsunod sa kanyang salita. Diba sabi sa John chapter 14 and verse 15, if you love me, keep my commandment. Dito sabi na ba, wag, wag na wag kayong magkakamali. Lahat na sasabihin niya, susundin niyo. Okay? So, parating ganon. Hindi yan nagbabago. Ano po? So, uh, I will cut them off. Yan ang bahagi ng Panginoon. Ako ang magiging kaaway ng kaaway ninyo. Ako ang magiging uh, adversary ng inyong mga adversaries. I will cut them off. Pero ang role nila, ang bahagi nila ay thou shalt utterly overthrow them. Hindi kayo papasok doon, na para lang kayong nagpaparada. O para lang kayong uh, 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 nag, uh walang gagawin, ano? You shall overthrow utterly. Pag sinabing utterly, completely. Overthrow them and quite. Pag sinabing quite, holy Okay? So buo quite break down their images. Bakit? Kasi Uh, talagang uh, ayaw ng Panginoon ang uh, mix uh, uh, uh congregation. Lalong-lalo na uh, yung images or something to do with idolatry. You no? Know, galit ang Panginoon kanya nga yung first uh, uh for uh, of the Ten commandments sa uh, uh, Exodus chapter 20 has something to do with who God is and uh, his hatred for Uh, idols ano po kanya quite break down their images look at verse 25 and you shall serve the lord your god and he shall bless thy bread and thy water and i will take sickness away from the midst of this uh, uh, in the midst of thee isn't that a good bargain na sabi ng bible you shall serve the lord your god at uh, kapag ka Ah uh, nagawa niya yan na maglingkod sa Panginoon. Eh lahat ng mga blessing na ito ay uh, sa atin. Ano po? So yan lang naman ang ano sinasabi ng Bible ano. Yung hindi natin kayang gawin ay pagkakaloob ng Panginoon sa atin. Look at verse 26. And there shall nothing uh cast uh, their young nor be barren in thy land the number of thy days i will fulfill okay so long life sabi na bible ano at uh, productivity sapagkat so, uh, sabi na bible walang uh, uh, mahuhulugan ng anak ano so cast their young nor be barren walang magigimbaog talagang product uh, productive ano uh, dadami sila in thy land the number of the of thy days will I fulfill so that is long life look at uh, verse uh, 27 Kanya nga uh, makita natin ang buhay uh, ni uh, Moses sabi ng bible uh, he died of all age, uh, uh, full of all age ano pa uh, full of life okay so verse 27 i will send my fear uh, before thee, And I will destroy all the people to whom thou shalt come. And I will make all thine enemies turn their backs unto thee. Uh, ito ba ay ginampanan ng Panginoon? Of course, yes. Kasi makikita natin, uh, even in uh, uh, Moses' time, uh, palatandaan na yan kung paano sila i-deliver mula sa Egypt, ano po, Uh, sa sasusunod susunod lang sila sa Panginoon. Lahat ng sinabi ng Panginoon gagawin niya. Sabi na uh, maging kay Joshua, no? 'Di ba ang unang uh, uh, battle uh, na mer na pinangunahan ni Joshua patay na si Moses ay yung battle at Jericho. 'Di ba? Nabalitaan ninyo na uh, uh, takot na takot yung nasa fortified city. Bakit? Kasi nabalitaan nila kung paano nakatawid ang Israel sa Jordan River. Ito, fulfillment na pangako ng Panginoon. I will send my fear before thee. Mauuna yung takot ng mga tao, hindi pa kayo nakakarating sa kanila, mababalitaan na, matatakot na sila sa inyo. Okay? Yeah? So, and I will destroy all the people to whom thou shalt come. And I will make all thine enemies turn their backs unto thee. So, uh, yung sinabi ko no nakaraang linggo na uh, pagdating nila doon, yung uh, uh, Gibeon, kanya pala hindi natin nakikita, eh Gibeon ang ginamit. Ano? So, yung Gibeon na yon ay makikita nyo sa book of Joshua. Ano? So, uh, uh dahil ayaw na makipaglaban sa kanila, nabalitaan na, ah, dahil takot na nga eh, eh gumawa na ng kung ano-anong uh, uh, scheme, ano? Para hindi lang uh, sila mapatay. Okay? So, 27. No? Gibyon. Hanapin niyo yung salitang gibyon. No? Verse 28. And I will send hornets before thee, which shall drive out, what? The Hevite, the Canaanite, and the Hittite from before thee. Ito yung mga inhabitants of the land. Canaan, the promised land, uh, na ngayon ay uh, anong tawag natin? Palestine, okay? So uh, mga kapatid, uh, sanlibutan na lang ang nagpangalan ng Palestine, but in the Bible that is Canaan land, that is the Promised Land. At kanino 'yon? Sa Israeliyon, okay? Eh, hindi mo pwedeng paalisin ang Israelites sa lupa na uh, kanila kasi kanila yan eh. Ano po? By covenant from God. Ano po? o with God. Ano po? Ano sabi sa verse 29? I will not drive them out from before thee in one year. Pwede namang gawin upon their entry after one year, eh, patay na lahat yung mga kaaway nila eh. Sabi ng Panginoon, I will not drive them out from before the in one year. Bakit? May dahilan ng Panginoon. Ang galing ng Panginoon eh. Lest the land become what? desolate and the beasts of the field multiply against thee. Okay, kasi mawawala yung mga uh, uh, naninirahan doon. Ano? So, uh, wala ng uh, mga farmers na mga ngalaga na mga uh, pananim. At kung wala ng mga ngalaga na mga pananim, aba, eh di magugutom ang kanyang bayan. Ano po? At ang sabi ng Bible, and the beasts of the field uh, multiply against the beast of the field. Mga wild animals ito. Ano? Kasi siyempre yung uh, uh, predator and prey cycle no, na, wala. Kasi ang greatest predator ay uh, man eh. Yeah? Papatay ng mga baboy damo, papatay ng uh, mga ahas, mga dinosaur. Ano? So, ayan, ano? para sa pagkain. So, sabi ng Bible, alam ng Panginoon yan, lest the land become desolate and the beast of the field uh, multiply against thee, mga predators, ano po. Sabi ng Panginoon, uh, by little and little I will drive them out from before thee until thou be increased and inherit the land. So may procedure ang Panginoon, ano. Sabi ng Panginoon, unti-unti, kanya nga, ang una ay Jericho, then pangalawa, Ai, ano po, at saka sunod-sunod na, makikita natin yan. Uh, sa book of Joshua little and little I will drive them out from before thee until thou be increased dapat magparami muna kayo okay? kasi kagagaling nyo sa mahabang journey ano, uh, and uh, inherit the land yung bang uh, uh, masubdivide nyo na and I will set uh, uh, thy bounds from the Red Sea even unto the sea of the Philistines and from the desert unto the river for i will deliver who the inhabitants of the land into your hand yan ang pangako ng panginoon i will deliver the inhabitants of the land into your hand ang bahagi ng israelite ay ito and thou shalt drive them out from before thee uh, hindi not without a war ano talagang Uh, magkikibaka kayo pero huwag kayong matakot kasi kakampingan ninyo ako mananalo kayo are you with me so parang ano lang yan uh, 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 Binibuild ng panginoon ang confidence nila sa pamagitan ng pananampalataya sabi ng panginoon nakikita nyo yung mga yan eh wala yan ako ang lalaban i will fight uh, the battles for you ano po yan naman ang pangako ng panginoon alright, right look at verse 32 Thou shalt make no covenant with them, nor with their gods. Yan ang gusto ng Panginoon. Ano po? Ayaw nilang makipagkasundo sila sa so mga taong uh, uh, madadat na nila doon. Ano? Kanya nga makita ninyo yung pakikipagkasundo ng mga ng Israelites with the Gibeonites, yung pamilya ng Gibeon, ay uh, uh, medyo meron pa ding, ano, meron pa ding uh, uh, naging drawback yun. Ano? Uh, kung pabasahin ninyo. Thou shalt make no covenant with them, nor with their gods. Kasi nga kasama nila, uh, yung mga Gibeonites, pag nakikipaglaban sila, aba, eh meron nagbabantay sa mga Gibeonites. Bakit? Kasi baka haba nakikipaglaban sila sa mga Canaanites, eh... Uh, itong mga Gibeonites, eh, kumuha ng oportunidad at yung mga maiwan, ipagpapatayin. Eh, Bakit? Kasi nasa uh, Uh, battlefield, yung mga ano, siyempre, naiiwan, yung mga asawa, yung mga anak, uh, with the Gibeonites. Are you with me? Hindi naman nila pwedeng isama sa gera, baka, imbis nakakampi nila, kampihan yung kalaban. Naunawaan niyo mga kapatid. So, may mga ganong ano. Now, look at verse 33. Okay? Uh, we're just uh, reading the scripture. And they shall not dwell in thy land, lest they make this sin against me. For if thou serve their gods, ano sabi na Bible? It will surely be a snare unto thee. Okay? So, huwag kayong makipag-tie uh, uh, up sa kanila sapagkat so, kapag nakipag-tie up kayo sa kanila, ano sabi ng Panginoon? It will be a sin against me. Sabi ng Panginoon, nagkakasala kayo laban sa akin and it will be a snare unto you. Alright? Magagalit ako kasalanan laban sa akin yan, at ang idudulot yan, eh, kapuksaan ninyo, snare uh, uh, upon you. Ano po? Now, uh, medyo aaminin uh, ko po sa inyo na uh, ako po ay medyo mahina sa geography. Ano? Kanya pagka, lalo na to ancient uh, uh map ng Palestine, ang kailangan natin ay uh, Uh, pati yung mga lumang pangalan ay dapat pag-aralan. Eh, uh, diyan ko kailangan na kayo ay uh, tumulong sa akin o kaya tulungan nyo yung sarili and then look at the, the maps. Ano, may mga Bibles tayo na uh, may mga maps ano concerning do sa mga pangalan na uh, sinasabi. Makikita nyo 'yon and then i compare natin sa uh, modern map natin ngayon. Alright, ituloy natin, Matt, uh, Exodus chapter 24, ano po? And he said unto Moses, Come up unto the Lord, and uh, thou, uh, and Aaron, Nadab, and Abihu, uh, and seventy of the elders of Israel, and, worship, and uh, worship ye a part of. So, itong mga uh, pinapas kasama ni Moses, ay mga representatives of Israel. Bakit? Kasi talagang uh, Ah uh, simula pa sa Genesis chapter 12. Makita, mga makinig po kayo, mahalaga ito. The Lord is dealing with Israel as a nation. As a nation. Hindi po mawawala yan, no, tandaan niyo yan na the uh, simula pa sa Genesis chapter 12, we know work out na ng Panginoon na uh, uh the Lord will deal with Israel as a nation as the Lord will deal with other nations of the world. Ibig sabihin, through Israel, all the other nations of the world will be blessed. Parating ganon. Ano po? So, yan ang plano ng Panginoon. Kanya dito, sa verse 1, ang kasama niya, representative ng entire nation. Hindi naman pwedeng lahat sila ang makyat. All right, verse 2. And Moses alone shall come near the Lord, but they, yung mga kasama niya sa verse 1, shall not come nigh, neither shall the people go up with him, yung mga naiwan. Ano? So, look at verse 3. And Moses came and told the people all the words of the Lord and all the judgment. Pakiguhitan po ninyo sa inyong Bible to. And all the people answered with one voice. So, makikita natin, sila ay nag-agree, not only as individuals, but as a nation. So, sabi dyan, and all the people answered with one voice. Ano ang tugon nila? Sabi diyan, all the words which the Lord had said, we will do. So yan ang commitment ng Panginoon o ng bansang Israel sa Panginoon. Lahat na sabihin mo, kami ay susunod. Hindi po individual yan. Yan po ay one voice of a nation Israel. Kaya makita natin, ano po, so uh, as we uh, uh, rightly divide the scripture, comparing scripture with scripture, eh nakikuhan natin ang background, ano po, kanya sa Old Testament, simula pa sa Genesis chapter 12, eh talagang in the process na, na ang Panginoon is raising up a nation for Himself, Israel, and He will deal with Israel as a nation, and na uh, nation Israel will be what? Uh, uh, uh the primary nation to for God to dispense the truth and the blessing to all other nations of the world are you with me so yan ang plano hindi po yan mawawala and moses wrote all the words of the lord and rose up early in the morning and builded an altar under uh, uh, uh 12 pillars according to the 12 tribes of israel kanyang nation israel yan yan po Now, uh, makikita natin sa so verse 5, and he sent young men and children of Israel which offered uh, uh, verse 7, uh, and he took the book of the covenant. Alright, so may covenant talaga, ano po? So, itong covenant na ito ay, uh, uh, of course, during the period ni uh, uh, Moses ay something to do with the covenant ng Panginoon with Abraham, ano po? At itong covenant na ito, ay uh, old covenant na para na pag-aralan natin no na nakaraang ano natin iba yung testament uh, sa covenant ano po so yung old covenant na na, na uh, gina, pinasok ng Panginoon with nation Israel beginning from Abraham will be renewed after the church age all right mamaya mga pag-aralan natin yan babalikan natin all right now uh, uh Next uh, verse tingnan natin sa Numbers uh, chapter 33. Oh, tingnan natin. Numbers uh, chapter 33. Numbers chapter 33 beginning from verse uh, 50. O, ano sabi dyan? Numbers uh, chapter uh, ano to? 33. Verse 50. Ano sabi diyan? And the Lord uh, spake unto Moses in the plains of Moab by Jordan near Jericho. Alright. Ito na yung iba't ibang lugar doon sa promised land. Canaan. Na ngayon ay ano? Palestine. Okay. So, speak unto the children of Israel... And say unto them, When you are passed over Jordan, Pagtawid ninyo sa Jordan River, uh, early chapter ng uh, book of Joshua, papunta saan? Into the land of Canaan. Ano yung Canaan? The promised land. Kung bakit tinawag na promised land dyan, sapagkat ipinangako yan kay Abraham. Are you with me? promised with the letter D. Ano? So, promised land, Canaan, the land of milk and honey, na ngayon, sa panahon natin, tinatawag na ano? Palestine. Pero, wala talagang Palestine. Sa, uh, mundo lang, uh, ang nag, ano, yan, nagpaliwanag niyan. Pero, yan ay para sa Israel. Are you with me? Alright. So sabi rito, when you shall pass over Jordan into the land of Canaan. Look at verse 52. Then you shall what? Drive out how many? Oden. All the inhabitants of the land before you. So yan ang utos ng Panginoon sa kanila. Now Meron na, nakita natin ano sa uh, uh, Exodus na merong uh, uh, covenant ang Panginoon sa kanila. Ako ang makikipaglaban para sa inyo. Gawin niyo lang ang inyong bahagi. Are you with me. Drive them out. Uh, drive out all the inhabitants of the land from before you and what? Destroy all their pictures. Aba, eh meron na pala selfie noon. Okay? destroy all their pictures. Okay? So, yung anumang imahe na magpapaalala sa former inhabitants of the land. Destroy all their what? Molten images. Bakit? Yung mga pictures na yon eh, nandoon kung paano yung buhok, paano yung pananamit. Influensya yan eh. Are you with me? And by the way, ano yung pag pagong up na sinasabi nila? Warong wala pa ako, hindi mo pa ginagamit. Yung pag ginamit mo daw yung photo app na yun, eh, parang, guma, parang dumaan ka sa uh, photo studio. Alam mo na, natatawa to si, ano, si Jason. Alam niyo na, alam niyo na. Ako hindi ko pa alam eh. Marami yung mga pastor na, ano na, na uh, nag, naguhuruminta doon na. Ano? Dahil marami na raw, ano, lahat daw na nagpa-picture na gamit yung app na yun, eh, gumaganda. Ano? So, pakialam ba nila? Sabi ng isang pastor, ano? Eh yan, eh ano lang, uh, up lang po yan, katuwaan lang yan. Ano po? Kung gusto mo, di gamitin mo rin para kung kalbo ka, magkabuhok ka. Ano? So, uh, minsan, uh, yung mga pinapansin, wala na. Ang pag-usapan natin, paano tayo magkakasundo sa pananalangin para sa bansang Israel? At kung paano natin ito titignan sa uh, uh, knowledge of eschatology natin? Ano po? So, uh, kanya nga meron akong uh, message no nakaraang linggo na the end is not yet. Ano po? Itong nangyayaring ito, eh, the end is not yet. Nakakatakot, bakit? Eh, matindi yung uh, nangyayari. Pero parang 9-11 lang yan uh, sa Amerika nung pinabagsak yung uh, Twin Towers. talaga maraming nagulat, pero the end is not yet. At sinabi ko, bakit the end is not yet? Ano po? So baka madaanan natin 'yun mamaya. Ano po? So sabi dyan, uh, uh, destroy all their molten images and quite. The word quite means holy, utterly, okay? So quite pluck down all their high places. Yung high places mga altars yun. okay? So sabi dyan, and you shall uh, disposes the inhabitants of the land and dwell therein. Bakit? for i have given you the land to possess it inyo na yan eh kanya lang yung mga na madadatnan nyo dyan, eh inyong uh, uh, uh drive them out uh, uh, hindi naman sila kasi uh, yung drive them out uh, read between the lines hindi pwedeng basta-basta isusuko nila ang lupa na kanila na dinatna ng Israel. Makikipaglaban sila. Gera talaga yan. Naunawaan niya mga kapatid. Okay? So, sabi ng Bible, all the inhabitants, bata hanggang matanda. Alright? So, uh, and you shall divide the land by lot for an inheritance among your families and uh, to the more you shall give the more inheritance and to the fewer you shall give the less inheritance. Every man's inheritance shall be in the place where his lot falleth. According to the tribes of your fathers, you shall inherit. Now, mga kapatid, ito medyo sensitibo. Look at verse 55. Pakiguhitan niyo sa inyong Bible, ano po? But if you will not drive out the inhabitants of the land from before you, kasi ang utos, di diba, drive them out. Everyone, sabi yan. But if you will not, kung hindi kayo susunod, hindi nyo gagawin ang kasunduan natin, ano sabi na Bible? Then it shall come to pass that those which you let remain of them shall be what? pricks in your eyes, thorns in your sides, and shall vex you in the land wherein you dwell. Oh, kita niya mga kapatid. So sabi ng Panginoon, kung hindi kayo susunod at hindi nyo papatayin lahat yung mga yan, then it shall come to pass. Anya, pagka sinabi ng Bible, it shall come to pass. Hindi ngayon, tapos bukas. Alright? Ito'y panahon pa nino. Eh kung numbers ito, panahon pa ito ni Moses. Pero kailan natutupad? Ngayon. Sssst. Kanya, makinig. Ang salita ng Diyos, eh, sabi ng Bible, yung isang araw sa Diyos, isang libo sa atin. At ang isang libong uh, uh, araw sa atin, eh isang araw lang sa Panginoon. Ano sinasabi diyan? Eh sa Panginoon, he is not uh, uh, uh subject to time. Ano? Kanya pagka sinabi ng Panginoon na it shall come to pass, eh talagang it shall come to pass. Huwag kang mainip, ano? Pag sinabi ng Panginoon, ipagtatanggol kita sa lahat ng iyong kaaway, pero pag nakikita mo yung kaaway mo, kumukulo yung dugo mo. Kailan pa ako ipagtatanggol ng Panginoon? Aba, eh, huwag kang mainip sapagkat ang Diyos, eh, totoo. Paano kung ikaw naman ang kaaway ng mga yon at sa Panginoon sila nangako? Pasalamat ka, buhay ka pa. Are you with me? Alam niyo, minsan, pag nagbasa tayo ng Bible, akala natin tayo lang ang tao, no? Aba, eh, patuwiran na lang yan sa harapan ng Diyos, mga kapatid. Naniwala ka ba doon, Roselyn Patuwiran na lang yan sa Diyos. Bakit? Lahat ng tao, nagkiklaim, mananampalataya ng pangako ng Diyos, ipagtatanggol tayo ng Panginoon. Parang dalawang uh, basketball team yan. ano? You know? Bago maglaro, parehas na nanalangin. Panginoon, pa panalunin mo kami. E parehas mananampalataya yung team. Tanong, kaninong panalangin ang sasagutin ng Panginoon? Aba, mga kapatid, wala nang pakikinggan ng Panginoon na panalangin. Parehas, anak niyo, paligsahan na lang kayo. Kanya nga sports yan eh. Are you with me? Kanya kung lahat na ng nagki-claim ng pangako ng Panginoon, mga kapatid, patapatan. Pabutihan. Are you with me? At ang Diyos ang rewarder. Kanya uh, wag tayong wag nating pagka Bible parang tayo lang ang tao sa mundo. Are you with me? E paano kung ikaw yung kaaway ng nananalangin na pagtatanggol ng Panginoon? Deep pa, yung buhay ka pa ngayon, mapalad ka pa. Naunawaan niyo mga kapatid, it shall come to pass that those which you let remain, yung hindi ninyo papatayin at pababayaan yung manirahan kasama ninyo. Sabi na Bible, darating ang panahon na ano sabi doon? They shall be pricks in your eyes. Puwing. Aba, e eh pagka may puwing ka, yung maliit, eh okay lang. Pero kung yun talagang uh, uh, splint o whatever na talagang tumarak sa mata mo, asakit mo ha? Sabi doon, pricks in your eyes, thorns in your side. Si Apostle Paul has thorn in the flesh na talagang very uncomfortable sa kanya. Three times he prayed that the Lord would take it uh, away from him. At sabi doon, and shall vex you pahihirapan kayo, kayo ay uh, atakihin, kayo ay ano? where? In the land wherein you dwell. Hindi ba yan na ang nangyayari ngayon? Alright? Sabi ng Bible, kaya sabi ko sa inyo mga kapatid, kung tayo naiintindihan natin ito, let's give Israel the benefit of the doubt. Hindi nila alam ito eh. Okay? Kanya tayo na nagbabasa ng history, ang dapat matuto, na dapat maging maingat tayo sa decision making natin sapagkat ang decision natin ngayon ay eh maaring hindi immediate ang consequences pero sabi ng Panginoon, be sure your sin will find you out. Kanya ako takot ako mag-decision ng hindi ayon sa salita ng Diyos. At marami akong desisyon na kalaban ko ang maraming tao. Bakit? Sapagkat hindi nila pinagbabatayan ng salita ng Diyos. But I do. Nung mag ako, mag-aasawa ako, pamira mga kapatid, marami akong mga attempts dalawang beses bago ko na pangasawa yung asawa ko. Pero yung dalawang beses na yon, the Lord protected me. Oh, kanya, I, I can tell a, a story to warn you. Bakit? Eh, baka hindi na maging gracious ang Panginoon sa inyo kagaya ng He had been gracious to me. Bakit? Eh, may nagwa-warning na sa inyo eh. May Bible pa. Naunawaan niyo mga kapatid. Pero noon talagang takot ako sa Panginoon. Even my son is part of my covenant with God. Sa so pagkata sabi ko sa kanya, wag mo akong bibigyan ng asawa ko, hindi mo ako bibigyan ng anak. Abay, binigyan ako ng anak, isa lang. Oh, bakit? Eh, na-trauma sa ano, sa cesarean operation. Sabi niya, pagka ganun pa ulit ang mararanasan ko, ay ayoko na. Oh, hello? So, ano sabi diyan? Look at verse 56. Moreover, it shall come to pass, that I shall do unto you. Guhitan niyo sa mga Bible niyo mga kapatid. Seryoso to. As I thought to do unto them. Ah. Sa layman's point of view, di ba dapat ang kaaway niyo, kaaway ko, adversaries ninyo, adversary ko, pero kung hindi kayo susunod, yung nakatakda kong gawin laban sa mga kaaway nyo, mararanasan nyo, gagawin ko sa inyo. Matakot kayo mga kapatid. God is a respecter of no person. Kahit na bansang Israel, pinahintulutan niya na maparusahan. Mahal niya ang Israel eh. Hindi ba tayo nga naaawa sa nangyayari sa kanila? Diyos pa pa kaya? Kaya sabi ng Bible, He that toucheth you, toucheth the apple of mine eye. Nabasa niyo ba yung mga post ko? Oh, Mga kapatid, moreover, it shall come to pass. Kanya yung it shall come to pass, hindi yan gumawa ka ng decision ngayon, bukas, andyan ang konsekwensya. Hindi. It will take many years. Pero talaga mangyayari. Naunawaan niyo mga kapatid, kaya mahalaga na magdesisyon tayo ng tama kahit na yan ay seemingly unfavorable ngayon. Bakit? Sapagkat yung tama, may pangako ang Panginoon. Pero pag gumawa ka ng mali, ganun din may sumpa ang Panginoon. Correspondingly. Naunawaan niyo mga kapatid? So yun lang naman ang uh, uh, hamon sa atin. Ano po? Kanya uh, uh last uh, uh verses. Tingnan niyo sa uh Joshua Uh, chapter uh, 13 and verse 26. Joshua uh, chapter 13 and verse 26. All the inhabitants of the hill country from Lebanon. Ba, may Lebanon na pala noon, ano? Panahon ni Joshua. Unto Miss uh, Thamim. Uh, uh, Hindi ko alam kung uh, kasi may Mesopotamia nung nakaraang ano, pa, Uh, sa Genesis pa lang. And all the Sidonians, them will I drive them out from before the children of Israel. Sabi ng Bible, Only divide thou it by lot unto the Israel, uh, Israelites for an inheritance as I have commanded thee. Now therefore, divide this land for an inheritance unto the nine tribes and half tribe of uh, Manasa o Manase. Okay, kanya makikita natin Joshua chapter 1, kapapasok pa lang nila, ano po? So uh, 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 uh sinasubdivide na ni uh, uh, Joshua. So sa Joshua chapter 1 ay uh, meron pang nine tribes and the half tribe of uh, uh Manasa. Kasi yung uh, half-tribe of Ephraim, naiwan na. Okay? Naiwan na. Meron na sila. Okay? Uh, doon pa lang sa pagkatawid. Ano po? Uh, pagkatawid nga ata. O tama, pagkatawid. O oh, before uh, tumawid. Ano? Yun na yung uh, half-tribe of uh, Ephraim. Bakit? Remember, uh, uh, may isang tribo na uh, inales ang Panginoon at ang pinalit ay yung uh, tribo ni Joseph ata uh, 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 dahil yung dalawang anak niya ay uh, si Manasa at saka si Ephraim hinati okay so uh, again uh, hindi pa masyado ano yung thoughts ko diyan so, pagkat hindi naman 'yan ang pinag-aaralan natin pero i have read it already uh, kanya lang hindi ko ididil ngayon kasi baka mamaya maging inaccurate tayo so uh, uh Joshua chapter 1 ay uh, nasa period pa lang ng ano ng uh, Uh, pagdi-divide uh, uh, si Joshua. Ano po? O, tignan ninyo. Sa uh, uh, 15, verse 63. Joshua chapter 15 in verse 63. As for the Jebusites, the inhabitants of Jerusalem, the children of Judah, could not ano sabi diyan? Uh, not drive them out but the Jebusites dwell with what? The children of Judah at Jerusalem. Sabi ng Panginoon, don't cohabitate with them. Pero hindi na nasunod ng uh, uh, tribo ni Judah mismo. Oh, kanya ngayon, sabi ng Bible, eh uh, yung mga Jebusites eh nananahang kasama ng tribo ni Juda hanggang ngayon. Are you with me? All right, tingnan natin kung gaano katotoo sa salita ng Diyos ha. Oh, uh, Joshua chapter 17 and verse 12. Joshua chapter 17 and verse 12. Yet the children of Manasseh could not drive out the inhabitants of those cities, but the Canaanites would dwell in that land. Canaanites, yung mga nana nila, kanya Canaan land eh, diba? So ang tawag doon, mga Canaanites. Yet it came to pass, when the children of Israel were waxen strong, that they put the Canaanites to tribute, but did not utterly drive them out. Now, too many scriptures. They could not, they did not drive out the inhabitants of the land. Sabi ng Bible, and they put the Canaanites to tribute. Ganon din na ginawa nila sa mga Jebusites. Okay? Kayo na lang maging taga-igib namin. Kayo na lang ang tagapagpa-inom uh, ng uh, mga alaga naming hayo. Put to tribute. But they allowed the Canaanites, yung mga uh, binabanggit sa scripture, to cohabit with them. Kanya, it's a long history. Okay? So, makikita natin mga kapatid, na talagang yan ay bunga ng kanilang hindi pagsunod sa Panginoon. Ano ngayon ang lesson sa atin bilang mga mananampalataya? Aba mga kapatid, nasa atin ang banal na espiritu. Pinapananahanan tayo ng banal na espiritu. At meron tayo salita ng Diyos na kumpleto. Kanya mas kayang patawarin ng Diyos ang mga Israelites. Bakit? Wala silang kumpletong salita ng Diyos wala silang presence ng Holy Spirit. Kanya kung magkamali man sila, eh medyo kung ikaw ang magpapasya, okay na yan kasi hindi naman niyo alam. Eh pero kung tayo ang hahatulan ng Diyos, binabasa mo ba ang Bible mo? Araw-araw. Eh hindi ko kasi naintindihan Pastor. Magbasa ka lang. Ang Diyos ang nabibigay ng pang kasi nga, mayroon relationship ang Panginoon sa atin. Updated ka sa lahat ng mga, pati photo apps na yan, lahat, everything. Hello, updated ka ba sa salita ng Diyos? Mga kapatid, ako nagsasalita na mayroon pag-ibig, ganyan lang ako magsalita. Sagutin mo ang tanong ko, huwag kang magalit. Nagbabasa ka ba ng Bible mo araw-araw? Oh, ang banala espiritu nagbibigay ng pagkaunawa. Hindi lang pagkaunawa, nagbibigay ng kakayanan, maisa ka to para natin. Hindi tayo magiging perpekto, pero ang inaasahan ng Diyos, dapat mas mahusay tayo sa pamumuhay kaysa sa mga Israelita. Kasi ngayon, pag binabasa natin, pambihira, dapat talaga inubos nila yan eh. Kanya may problema sila ngayon dahil hindi sila sumunod eh. Eh kung ikaw kaya, nagpalit tayo. Eh baka ganun din ang gawin mo. Naintindihan niyo mga kapatid? Ang ating mensahe ngayon, mga kapatid, salitayan ng Diyos, pakinggan natin, sundin natin sa pagkatasabi ng Bible, and it shall come to pass. Pakibasa nga po natin ang Galatians chapter 6 and verse 7. Application natin sa panahon natin ngayon, Galatians chapter 6, and verse 7. Okay? Ano sabi na Bible? Be not deceived. Huwag kang padaya. Ang mandaraya ay ang jablo. Oh, mahal ka ng Diyos. Hindi ka niya pababayaan. Be not deceived. Bakit? Ano sabi diyan? God is not mock. Ang Diyos, hindi pwedeng alipustain. Ang Diyos, hindi nagpapabiro. Ang sinabi niya, sinabi niya, God is not mocked. O guhitan niyo sa Bible niyo. For whatsoever a man soweth, that he shall also reap. O pamantayan niyan. Sabi ng Panginoon sa bansa Israel, pag hindi ninyo inubos yang mga yan, they will be pricks in your eyes, they will be thorns in your, in your sides, they will vex you in the land. Nangyayari ba ngayon? Of course, God is not mocked. For whatsoever a man soweth that he also... Mas madali yung, ah, sama-sama na lang tayo dito, huwag na tayo magpatayan, di ba? Lalo na, na makita nila na Pambihira mga higante yung mga ano natin, mas malalaki sa atin. Mga Yaoming, eh tayo Pinoy lang, Chinese yung kalaban natin. Oh, eh bakit nanalo tayo? Nag-champion pa. Ha? Eh kung pinangunahan ng takot. Oh. Niya magpapaliwanag si Blacky. Bakit meron siyang positive na drug test? Eh Blacky, gusto ko bakit ba? Black siya eh. Oh magpapaliwanag siya. Ano po? Uh, so, sabi ng Bible, but uh, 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 for whatsoever a man soweth that he also reap. Tuloy natin, verse 8. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit, capital letter S yan, mga kapatid, submission to God under the direction of the Holy Spirit shall of the Spirit sa pamagitan din ng banal na Espiritu, reap life everlasting. Kanya nga mga kapatid, sa panahon natin, nasa atin ang banal na Espiritu, bakit tayo papahintulutan natin manakawan tayo ng kaaway? Para hindi tayo mag-ani ng mga bagay na sabi ng Bible, of the Spirit. Kanya nga verse 9, And let us not be weary in well-doing. For in due season, we shall reap. If we faint, not. Kanya nga sabi dyan, huwag no? tayong manghimagod sa paggawa ng mabuti. Nanay Nery, ilan taong ka na? 84? 73. Oh, prophetic ka na. Uh, marami ka na nakita. Ginawan mo ng mabuti, ginawan ka na masama. Oye, sa totoo lang mga kapatid, huwag lang silang pusong mamon. Sino sa kanila ang magsasabi na ginawang ko ng kas ka kasamaan? Eh, may pagkakamali ako. May pagkakamali din naman sila. Pero ano natandaan? Ha? Bagong bago lang si Ian. Kakampihan niya yung mga hindi niya kilala. hanggang ngayon nag-iisip ako, bak, paano nagkasundo yung mga yan? Walang, nak, walang, wala, wala akong nakikita na, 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 nakakatingin sa mga sinusulat ko. Oh. Gano'n na lang yon, Madaling makalimutan? Mga kapatid, wala akong galit pero nagtatanong ako. Kasi noong mga panahon na yon, hello, lahat naman tayo pa saya eh. Lahat naman tinulungan ko eh. Parang hindi ka panipaniwala. Oh, totoo po 'yun. Bakit magagawa, ano? Oh. Oh, sabi sabi ng Bible, ano? Ah, uh, huwag ka lang mapag Kanya alam niyo minsan, madadamay lang kayo sa kanila. Bakit? Kasi ngayon, takot na akong magbigay ng buhay ko. Kasi, bagamat wala na ako ibibigay, na ibigay ko na eh. Oh. Kasi baka saktan ako nito eh. Baka saktan ako nito eh. Oh. Pero alam niyo mga kapatid, hindi ako pwedeng huminto kasi sabi ng Bible, huwag kang huminto eh. Look at verse 10. As we have therefore opportunity, pagka may pagkakataon, let us do good unto Oh, hindi hindi ano 'yan, hindi selective 'yan, hindi para sa mga ligtas lang. Sabi ng Bible, unto all men. Kanya lang sabi ng Bible, especially unto them who are of the household of faith. Nagpapasalamat talaga na ako, binibigyan ko na lang ng benefit of the doubt. Eh mga ligtas 'yan. Eh. Sabi ng Bible, of the household of faith. Mga kapatid, kung ako ay pastor at ako'y tunay na ligtas, sabi ng Bible, they should have done unto me as part of the household of faith. The word of God is still sure. Hello. God is just. I rest my case. Pag-iingat tayo sa mga desisyon natin. May iisang Diyos, pero marami tayo ang pamantayan ng Diyos applicable sa lahat. Mag-inga tayo. Huwag tayo magtanong na yung nasama ng galit. Ano po? By accident, may nag-invite sa akin sapagkat they have a page or a group. Inimbitahan ako ng gumawa ng group to join the group. Of course, dahil inimbitahan ako, binrouse ko yung group nakita ko na they're doing fine. They're doing fine. I did not join the group, but I blessed them. Bakit? Nakakatuwa. Galing sa akin yan eh. Naunawaan niyo mga kapatid. Kung meron man nakikinabang sa kanila, eh ang regret lang, kaya naman palang gawin. Ngayon, bakit hindi ginawa under me? mga tanong lang. Mga tanong lang. So, walang masama tinapay. I did not join the group. Kanya ko makikita nila, Uy, nakita ni Pastor Joey. Eh, because inibitahan mo ko. I did not join it. Pero, nung makita ko na they're doing fine, eh, I blessed them. I prayed for them. Sana yung leader nila magkaroon ng karunungan. So tayo po ay sa manalangin. Lord, we're just reading the scripture of uh, the past history of Israel, the current and we know uh, kung ano ang a uh, future uh, prophecy concerning Israel. So Lord, uh, ang uh, pinapanalangin namin, tulungan mo kami sapagkat uh, ang iyong salita ay kumpleto na sa amin. Amen at ang banal na Espiritu na nanahan sa amin. Lord, dalangin ko po na kung meron man kaming hindi naiintindihan, gaya ko po, marami akong tanong. Inaamin ko po na walang perpekto sa amin. Ang perpekto ay ikaw, ang iyo salita, ang banal na Espiritu na sa amin. Kanya nga po, mahalaga na kami ay uh, uh, maging uh, aware sa bawat kapasyahan na gagawin namin sapagkat na sinasabi nyo po in the process of time. Sa amin, madali kaming mainip, pero sa iyo, uh, you are not constrained with time. Pero uh, may sinulat nga po ako na consequences constrain us to conduct... Uh, uh, our choices uh, wisely. Sapagkat hindi po pwede na meron kaming gagawing kapasyahan, no matter how little or how, or, or how big uh, it seems to us, ay uh, uh, walang epekto. Lord, panahon pa ni Moses, dumaan ang panahon ni Joshua, dumaan ang panahon ng mga judges, ang salita mo hindi nagpabago. Kanya ngayon, ang pinagdadanasan ng Israel ay but uh, a pain, painful consequences of their disobedience to your word. Lord, uh, tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami na kami ay wag magkamali sa aming kapasyahan. Ito aking dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Maraming maraming salamat po. So we have... Uh,